Hi guys, this is me and samahan niyo ko at gagawa tayo ngayon ng DIY dehumidifier gamit lamang ang uling. Tatlong materials lang ang kailangan natin dito. At ito nga pala yung itsura niya after a month sa kwarto ko. May konting hamak na kung mapapansin niyo. So yun, papalitan lang natin ito ng bagong uling or yung coconut charcoal briquettes na nabil ko sa Lazada. Mas effective daw kasi ito compared sa regular na uling at nakaka-absorb talaga ng humidity. And by the way, kung may malaki kayong can na may lid, mas better yon compared sa ganitong container. Pero since ito lang yung available sa akin, carry na to. Yung takip naman, bubutasan lang natin siya. Pwede kayo gumamit ng kahit na anong matulis na bagay. Dadamihan lang natin yung butas para bongga. At yun, kapag ready na, tatakpan lang natin siya ng maigi and we're good to go. And then ilagay mo na siya sa sulok na kwarto mo or kung saan mo gusto ilagay. So